Kamusta mga tol? It's me once again, San Unson. Yun, tapos na ang trabaho ko mga tol. So, bago umuwi, mag-vlog muna tayo, konting discussion lang. Mga tol, ang episode natin ngayon is parang continuation na lang. Ito yung mga tungkol sa mga maling salita ng ibang Pilipino. Part 2. Minsan kasi may mga bagay tayo na nababasa o nasasabi na akala natin minsan tama na. Pero tulad ng sinasabi ko, hindi pala, may mali. Mga tol, ginawa ko tong episode ito hindi para ilagay sa kahiyan tayong mga Pilipino. Bagkus, ginawa ko to is para hindi tayo nakakahiya o maging kahiyahiya. Kumbaga mga tol, parang iko-correct lang natin ng konting-konti lang. Bago ang lahat mga tol, huwag natin kalimutan i-like, subscribe, and i-click ang notification bell. Paano mga tol? Hindi na ako paligo-ligo pa. Simulan natin. Tara! Number 1. Bata, nawawala ka? Oh no! Yan. Madalas natin ma-encounter yan sa mga mall. Ganyan. Yung bata umiiyak. Tapos lalapitan mo, tatanungin mo, bata, nawawala ka? Mali. Diba? Natanong mo nga, nakausap ko pa nga eh, diba? So, ang totoo niyan, ang nawawala is yung magulang niya, hindi yung bata mismo. Diba? Kaya dapat ang itanong mo dyan sa kanya is, bata, nawawala magulang mo? Number 2. Kapag hindi mo nakita, makikita mo. Yan. Madalas nating marinig yan sa mga nanay-nanay natin. No? May bata kasi, inutusan yung anak niya, no, na bumuling suka sa tindahan. E yung bata nadapa. Nawala yung pera ngayon. Di bumalik yung bata, umiiyak. Sinabi niya sa nanay niya na nawala yung pera pumuling ng suka. So ngayon, ang sabi ng nanay, galit na galit eh. Kapag hindi mo nakita, makikita mo. Dapat, ang sinabi ng nanay niya is, kapag hindi mo nakita, malilintikan ka. Yun. Number 3. Ito para sa mga tropa nating riders, no? Madalas kumarinig to eh. Pre, may alam akong shortcut. Kaso malayo eh. Shortcut malayo? Oh no! Nako, isa lang mga sabi ko mga tol. Huwag nyo nang puntahan yung shortcut. Tiyak maliligaw lang kayo. Number 4. Anak, gising na. Matutulog na tayo. Ginising-gising mo anak mo, tapos patutulogin mo rin pala. Diba? Mali. Maling-mali. Pero medyo naintindihan ko yun. Siguro ang anak niya, doon tutulog sa sahig. O kung di naman, doon tutulog sa may sala set nila. Siguro ang gusto niya sabihin is, anak, gising na. Lumipat ka na sa kwarto. Ganun ba? Number 5. Buy one, take one. Siyempre, matik na yung mga tol. Kapag bumili ka ng isa, makukuha mo. Yung binili mo, ilan? Yung isa. Kaya ilagay lang natin, ilugar lang natin, na mas dapat is buy one, free one.
Okay, paano mga tol? Ako'y uuwi na. Hanggang sa muli. Kita-kits!